Mapagpalang gabi sa bawat isa. Purihin ang ating Panginoon sa pagkakataon na ito na muli ay nagkasama tayo dito sa programa ng Tinig ng Pag-asa. Salamat sa ating Panginoon dahil alam natin na ang programang ito ay kalooban niya upang ang bawat isa na nakakasama natin ay magkaroon ng tunay na pag-asa na nagagaling sa ating Panginoon. Kaya sa pagkakataon na ito, tayo ay sama-sama na naroon na lumapit sa trono ng kanyang kahabagan upang maranasan natin ang kanyang pagkilos at pangungusap sa bawat isa sa atin. Praise the Lord. Kaya tayo ay dumako sa panalangin. Ama namin Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa pangalan ng aming Panginoong Yesus, salamat sapagkat kami po ay patuloy niyong binibigyan ng pagkakataon na magkasama-sama, O Diyos, sa pamagitan ng tinig ng pag-asa. Salamat din po sapagkat kayo na Diyos na aming nakilala ay Diyos na hindi nalilimitahan ng distansya, na bagamat kami ay magkakalayo, physically, pinag-iisa niyo ang aming mga puso sa pananabik, sa pag-aaral ng inyong salita. At salamat sapagkat kayo ang nagsabi na kung saan may 2 o 3 na nagkakatipon sa inyong banal na pangalan, kayo nasa aming kalagitnaan. Marami pong salamat. May katiyakan kami na kayo ay nasa aming kalagitnaan ngayon, saan man naroon ang aking mga kasama sa gabi kong ito. At alam ko po at nananampalataya ako na hindi mawawalan ng kabuluhan ang bawat oras na inilalaan namin para sa pag-aaral ng inyong salita. Samahan niyo po kami, mangusap po kayo at kayo magbigay ng kapahayagan sa buhay ng bawat isa sa amin sapagkat kayo nakakakilala sa amin ang higit sa aming pagkakilala namin sa aming mga sarili. Pagpalain niyo po ang bawat isa at sa pagkakataon na ito patuloy namin na wine-welcome at pinagtitiwalaan ng Santong Espiritu na siyang magiging tagapagturo namin sapagkat siya ang dakilang guro. Maraming salamat sa Holy Spirit sapagkat kayo ang siyang magpapahayag sa bawat isa sa pamagitan ng inyong buhay at makapangyarihan salita. Pinupuri ka namin, pinagkakatiwalaan ka namin, at ngayon pala mga inaangkin na namin ang tagumpay, kung kaya't ang lahat ng papuri, pasalamat, kalwalatian ay sa inyo lamang namin laging ibibigay sa pangalan ng aming Panginoong Yesus. Amen and amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating Panginoon dahil sa pagkakataon na ito, ang ating kapahayagan tungkol sa divine assurance ng ating Panginoon ay nais niya na talagang tumimo sa ating mga puso, no? Dahil makikita natin, no, na sa mundong ito ay pasama ng pasama, pero purihin ng Diyos ang mayroong divine assurance na nanggagaling sa Panginoon ay makakaranas ng tunay na katagumpayan. Kaya sama-sama nating naroon na pagbulay-bulayan ang salita ng Diyos na matatagpuan sa John chapter 16, verse 33. Yan. Ang sabi dito sa John chapter 16, verse 33, "These things I have spoken unto you, that in me you might have peace. In the world ye shall have tribulation, but be of good cheer. I have overcome the world." Sa Tagalog, ang sabi dito, mga bagay na ito ay sinalita ko sa inyo upang kayo'y magkaroon sa akin ng kapayapaan. Sa sanlibutan ay mayroong kayong kapighatian, ngunit laksan nyo ang inyong loob, aking dinaig ang sanglibutan. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating Panginoon. Dito sa mga talatang ito, ipinapahayag ng ating Panginoon na sabi nga ay ang katotohanan ng buhay natin dito sa mundong ito. No? As long as we live, we will be facing challenges, testing, trials, and tribulation. Habang narito po tayo, talagang mararanasan natin yan. Walang exempted, no? Sapagkat itong mga bagay na ito, dito naroon na proseso ang ating paglago, no? Katulad ng isang bata, no? Naroon na dumarating sa punto na kailangan niyang pumasok ng kanyang paaralan, no?
pagdating ng ngayon 5 years old, 4 years old, nag-uumpisa na mag-aral, no? At makikita natin na sa bawat pag-aaral ay naroon na mayroong mga test, no? Mayroong mga examination para makita kung ikaw ay naroon ma-accelerate, no? Kung ikaw ay papasa, at kung hindi ka makapasa, babalik ka uli, no? Paulit-ulit ang mangyayari. Gayon din po sa ating buhay, no? Yung mga pagsubok, yung mga, sabi nga ay mga testing, challenges na ating kinakaharap habang narito pa tayo sa mundong ito ay proseso para sa ating paglago. At makikita natin na sa mga prosesong ito, napakahalaga na ang isang tao ay naroon na mayroong divine assurance na nanggagaling sa ating Panginoon. Bakit? Dahil kapag wala tayong divine assurance o wala ang Diyos sa ating mga buhay, makikita natin na naroon ng failure, naroon ng discouragement, no, nadi-discourage, nadi-depress, lalo na po ngayon, no, makikita natin, marami nagkakaroon ng depression, nagkakaroon ng anxiety, no, failure sa buhay. Yung iba talagang tinatapos nila yung buhay nila. Bakit? Kasi hindi nila malampasan, hindi nila mapagtagumpayan ang mga challenges na ito, yung mga persecution, yung mga tribulation na kanilang pinagdaraanan. Kaya napakahalaga po na una sa lahat, ang bawat isa ay naroon na kailangan makakilala talaga sa ating Panginoon at tanggapin siya bilang Panginoon at tagapagligtas. Dahil sa buhay na ito, siya lamang ang magbibigay sa atin ng tunay na assurance, no? Yung tunay na, sabi nga ay naroon na katiyakan na mapapagtagumpayan natin ang lahat ng bagay katulad nga ng na binasa natin kanina sa naroon na John chapter 16 verse 33, no? At talagang sabi nga walang exemption, no? Walang exempted. Dito sa Psalms 46 verses 1 to 3, makikita natin na dito ay pinapahayag na talagang naroon na ito ay pagdadaanan natin, ano? Ang sabi dito, una, nais ng Diyos na malaman natin that God is our refuge and our strength, a very present help in trouble. Kailangan malaman ng bawat isa o ng tao na tanging ang Diyos lamang ang magbibigay ng strength, no, o ng kalakasan. At naroon ng sabi nga ay siya yung refuge o siya yung ating sandigan, no? At siya yung very present help in trouble. Siya yung talagang matatakbuhan mo, sabi nga ay maaasahan mo sa lahat ng pagsubok na pagdaraanan, no? Sabi dito, ang Diyos ang ating ampunan at kalakasan, handang saklolo sa kabagbagan. Lagi siyang handa, no? Kaya ang isang tao kapag hindi niya alam ang katotohanan na ito, kung saan siya tumatakbo, no? Katulad ng iba sa bisyo, no, sa mga barkada, no, na imbis na siya ay naroon na sabi nga, magtagumpay sa laban ng buhay niya, lalo pa siyang nalulugmok. No? Sabi nga dito, therefore, will not we fear, no? Though the earth be removed, and though the mountains be carried into the midst of the sea. Kaya't hindi tayo matatakot, bagamat ang lupa ay mabago, at bagamat ang bundok ay magsilipat sa kalagitnaan, no, ng mga dagat. At ang sabi pa sa verse 3 ng Psalms 46, though the waters thereof roar and be troubled, though the mountains shake with the swelling thereof, bagamat ang tubig niyaon ay magsihugong at mga bagbag, bagamat ang mga bundok ay mga ugat dahil sa unos niyaon, no? Dito sa Psalm 46, makikita natin yung mga natural calamities, no? Isa to sa mga pinagdadaanan ng tao, no? Na dito walang makakaligtas talaga, no? Talagang dadaan niyang mga unos na yan,
katulad ng mga bagyo, ng mga lindol, no? Pero kapag ang isang tao ay mayroong tunay na pagkakilala sa Diyos, no? May tunay na relasyon sa ating Panginoon, sabi nga ay hindi tayo matatakot, no, sa anumang mga natural calamities na dadaan dahil alam natin na mayroong sasaklolo sa atin, no? Walang iba kundi ang ating Panginoon. Kaya napakahalaga po no, na tayo ay may assurance na ang kaligtasan ay nariyan na handang ipagkaloob sa atin ng ating Panginoon, no? Sa natural calamities yun, no? At dito naman sa Isaiah 43, dito naman natin makikita yung mga problema na ang sabi dito ay, but now, thus saith the Lord that created thee. No? Tandaan natin, ang Diyos ang siyang lumikha sa atin. We are fearfully and wonderfully made. Ang sabi dito, and he that formed thee, no? Fear not, for I have redeemed thee. I have called thee by thy name. Thou art mine. Ngunit ngayon ganito ang sabi ng Panginoon na lumalang sa iyo. Amen. Praise the Lord. At nag-anyo sa iyo. Ikaw ay huwag matakot sapagkat tinubos kita. Tinawag kita sa iyong pangalan. Ikaw ay akin. Amen. Ito yung napakasarap na maging assurance mo, no? Na ang Diyos ang siyang tumawag sa atin. Una, siya yung lumikha sa atin, siya yung lumalang sa atin, no? Kaya na karapat-dapat na sa kanya lang tayo talaga magtiwala. Katulad halimbawa, ang isang sasakyan, kanino ba natin ito pinagkakatiwala, no? Doon sa mga mekaniko na may kaalaman doon sa sasakyan. Gayon din tayo, no? Na kailangan ang tiwala natin ay doon sa lumalang at lumikha sa atin na walang iba kundi ang ating Panginoon. At napakasarap pang pakinggan ito na ang sabi niya na tayo ay Kanya, no? Ang sabi gano'n, ikaw ay akin. Ang sabi niyang gano'n, ang sabi ng Panginoon. No? Kaya wag daw matakot. Tinawag kita sa iyong pangalan. Praise the Lord. Kilala tayo ng Panginoon personally. No? Kilala niya tayo personally. At dito sa verse 2, dito sa Isaiah 43, eto, makikita natin na talagang pagdadaanan ito, no? When thou passeth through the waters, I will be with thee. And through the rivers, they shall not overflow thee. When thou walkest through the fire, thou shalt not be burned, neither shall the flame kindle upon thee. Pagka ikaw ay dumaraan sa tubig, ako'y sa iyo, at sa ilog, hindi ka tatakpan niyaon. Ibig sabihin, sabi niya, di ba, may kanta, hindi ka malulunod, no? Sapagkat pagka ikaw ay lumakad sa apoy, hindi ka masusunog o magniningas man ang alad sa iyo. Amen. So, dito makikita natin ang katotohanan na talagang sabi nga, pagdaraanan natin yan, yung ilog na yun na sinasabi, no? Yung apoy na yun, yun yung mga trials, mga tribulation na sinabi yun dun sa John 16:33. Pero may katiyakan tayo, may assurance sa Panginoon no, na binibigay niya sa atin na sabi nga ay kapag lumakad ka sa apoy, hindi ka masusunog. At ito ay pinakita sa banal na kasulatan sa pamagitan ng yung tatlong kabataan na sina Shadrach, Meshach at Abednego. No, makikita natin na mayroong pagsubok, matinding pagsubok na dumating sa kanilang buhay na pinipilit sila na sumamba doon sa rebulto. Pero dahil gayon na lamang yung pagtitiwala nila, yung tunay na pagsamba nila sa Diyos na buhay, hindi sila naroon na nagpasako doon sa, habi nga doon sa utos na yon na sumamba sa Diyos-Diyosan o dun sa rebulto na pinagawa ng hari. Kaya ano ang nangyari, no? Nagkaroon ng kaparusahan at ang kaparusahan na naroon na natanggap ay itinapon sila doon sa sabi nga doon sa apoy, no? Doon sa fiery furnace na talagang literally
ay nandoon na itinapon sila doon dahil nga naggalit yung hari, no? Parang na-insulto siya dahil sabi ng tatlong kabataan hindi po kami sasamba diyan sa ribulto na pinagawa nyo dahil alam namin na kami ay ililigtas ng aming Diyos. At kung hindi man kami iligtas, hindi pa rin kami sasamba sa ribulto na pinagawa nyo. At dahil dito, na-insulto yung hari, no? Kaya anong ginawa? Lalong pinainit pa yung hurno at nung 7 times na yung init ng hurno ay doon ipinatapon, no? Yung tatlong kabataan na yon. Pero makikita natin na ang sabi nga ay nagulat ang hari dahil tatlo lamang yung naroon na itinapon doon sa hurno na yon, pero ang nakita nila, 4 ang lumalakad. Biro nyo, nilalakaran lang yung mga apoy, no? At ang pang-4 ay walang iba kundi ang ating Panginoon kasama nila. Katulad ng sinabi dito, no, sa Isaiah 43, no? Na sabi nga ay hindi ka matatakot dahil alam mo na kasama mo ang Diyos sa anumang laban sa mundong ito, no? Ay naroon na ang pangako niya, hindi niya tayo iiwan, hindi niya tayo pababayaan. Yun po yung mga divine assurances na nais ng Diyos na nakatatak sa ating mga puso, no? Para kung anuman yung mga laban sa buhay, anuman yung ating lakaran, dahil talagang kailangan lakaran yan, no? Katulad nga ng sinabi rin ni Haring David sa Psalms 23, though I walk through the valley of the shadow of death, I will fear no evil, for you are with me. No? Nandun yung assurance niya na kasama niya ang Diyos, no? Kaya hindi siya natatakot. Kahit niya sabi nga ay nandoon sa valley of shadow of death, no? Pero sabi nga ay hindi ka matatakot dahil kasama mo ang Diyos. Yun yung assurance na nais ng Panginoon na ay ilagay sa puso ng bawat isa sa atin na hindi niya tayo iiwan, hindi niya tayo pababayaan. Sa Kanya ay walang imposible, no? At sa Kanya rin ay may katagumpayan. Kaya kahit na anumang mga pagsubok, ang pagdaanan ng bawat isa, hindi tayo maaapektuhan, no? Hindi tayo naroon na madidepress, hindi ka madidiscourage, no? Hindi ka mag-fail. Bakit? Dahil alam mo na kakampi mo ang Diyos. Ito yung mga assurances na bagamat talagang pagdadaanan, no, walang exempted, talagang dadaan tayo sa mga pagsubok. Pero ang nais ng ating Panginoon, lalo na sa mga nakakilala sa Kanya, tumanggap sa Kanya bilang Panginoon tagapagligtas, magkaroon tayo ng divine assurance, no? Katulad ng mga napag-aralan natin na sa ating mga, sabi nga ay Sunday services, no? Dahil itong tungkol sa divine assurance ay naitalaka ito, no? Maraming kapahayagan na nais ng Panginoon na talagang sa ating mga puso ay itanim natin. Dahil katulad ng sinabi ni Haring David, Thy word have I hidden in my heart that I might not sin against thee. Para hindi tayo magkasala sa ating Panginoon, no? At i-ano ko lang yung mga assurances na babalikan lang natin, no? Na nais ng Panginoon na talagang naroon na pagkapitan natin, no? Yung assurance ng ating kaligtasan. Ito ay sa pamagitan ng ating Panginoong Hesus. Ano man ang mangyari sa mundong ito, alam natin na tayo ay may kaligtasan na nanggagaling sa Kanya. Kaya nga kahit si Pablo ang sabi niya, di ba? For me, to live is Christ and to die is gain. No? Kaya sabi nga, makikita natin yung sa Philippians 1:21, na anuman yung kanyang pagdaanan, mamumuhay siya para kay Kristo. At ang kamatayan ay kapakinabangan sa kanya. Kaya hindi talaga talo, no? Hindi siya talo, hindi siya natakot harapin ang mga pagsubok na kanyang naroon na sabi nga ay pagdaraanan o sabi nga ay kanyang haharapin. Dahil alam niya na may kaligtasan, may divine assurance of salvation na nanggagaling sa ating Panginoon, no? At gayon din, merong assurance ng forgiveness sa 1 John 1:9 na bagamat tayo ay nagkakamali,
bagamat tayo ay nagkakasala, nariyan pa rin ang Diyos na nagpapatawad, laging di nga ay nakahanda ang kanyang yakap sa atin, nakahanda yung pagtanggap niya sa atin, no? At tayo ay patawarin kapag tayo ay nagpakumbaba. Katulad ng sinabi sa 1 John 1:9. If you will confess your sin, He is faithful and just to forgive us and cleanse us from all our unrighteousness. Kaya bagamat tayo ay nagkakamali, no? Halimbawa sa paglakad natin doon sa mga pagsubok, no, sa mga testing ng buhay natin, minsan nadadapa tayo, minsan nagkakamali tayo, pero ang nais ng ating Panginoon dahil dun sa divine assurance ng forgiveness na yon ay bumangon tayo at lumapit tayo sa ating Panginoon. Humingi tayo ng tawad sa Kanya. At siya ay tapat at banal na tayo patatawarin. No? Kaya napakahalaga po na mayroon tayong assurance talaga, divine assurance na nanggagaling sa ating Panginoon, lalo na sa pagpapatawad. Dahil kapag po ang assurance sa forgiveness ay nasa ating puso, napakadali po na magpatawad din sa ating kapwa. No? Dahil kung paano natin nararanasan yung pagpapatawad ng ating Panginoon, ito yung magbubunsod sa atin, ito yung magtuturo sa atin na magpatawad din sa ating kapwa. Kung paano tayo pinatawad ng ating Panginoon, no? Yung pang-assurance, divine assurance pa ng protection, no? And guidance, God's presence, yung protection niya ay naroon. Ito yung lalo na ngayon, ano, yung espiritu ng accident, no? Talagang halos araw-araw makikita natin sa balita, no? Ay naroon sa social media na laging mayroong aksidente. Pero sa ating Panginoon, meron tayong assurance ng kanyang habi nga, divine protection and guidance sa ating mga buhay. No, dahil hindi niya nga tayo iniiwan, hindi niya tayo pinababayaan. Kaya kapag meron kang divine assurance, no, hindi ka aalis ng bahay mo ng hindi ka nananalangin o humingi ng patnubay niya at gabay, no, magiging bahagi ito ng ating buhay. Hindi tayo basta-basta na lang aalis, no, lalarga na lang tayo, pero kapag meron kang divine assurance na nanggagaling sa Panginoon, no, naroon kagad yung sabi nga ay panalangin mo na lukuban ka niya ng iyong kapangyarihan, no, pakabalutan ng kanyang makapangyarihang dugo, no, yung kanyang mga anghel, no, lagi yung mag-aano sa atin. Magiging automatic yon sa ating mga puso, sapagkat yun ay pagpapakita ng pagtitiwala natin sa kanya, no. Ako nga personally ay naging bahagi na ng aking puso na kapag ako'y sumakay, anong klase mang sasakyan yan, no, sa land, sa water, sa air, no? Naroon ay dinideklara ko kaagad. Halimbawa, pag pupunta kami ng Mindoro, no? Pag papunta pa lang ng Batangas, talaga naroon yung sabi nga ay assurance, no? Paghingi ng proteksyon na samahan sa paglalakbay hanggang Batangas Pier. No, pagdating naman ng Batangas Pier, pag sumakay na kami ng barko, dinideklara ko kaagad na Jesus is Lord over this vessel, no? Na pinababalutan yon ng makapangyarihang dugo. Dahil yung assurance natin sa ating Panginoon. Kahit sa himpapawid, kapag sasakay ng eroplano, no? Pagtungtong ko sa loob ng eroplano, sinasabi ko kaagad, Jesus is Lord over this airplane, no? Then talagang naroon talaga yung pagtitiwala sa Kanya, no? Pinagtitiwala natin ang lahat-lahat sa Kanya, no? Maging yung assurance natin ng Kanyang guidance, ng wisdom. Kaya hindi tayo matatakot, no? Hindi tayo matatakot na sabi nga ay anuman yung sitwasyon dahil meron tayong assurance na ang Diyos ang magbibigay sa atin ng wisdom para mapagtagumpayan natin, no? Yung ating yung sitwasyon ng ating buhay. Siya yung naroon na magbibigay sa atin. Sabi nga doon sa Psalms 32 verse 8, I will instruct thee and direct thee in the way you should go. Kaya naroon yung pagbibigay niya sa atin ng instruction. Minsan magugulat tayo na bigla na lang pasasabi ng Panginoon na sabihin mo yan, no?
o kaya ay pumunta ka diyan, no? Makikita mo talagang tapat ang Diyos, no? Tapat ang Diyos na talagang naroon na siya yung magbibigay sa iyo ng tamang instruction. Kaya kailangan talaga na mayroon tayong gabay, no? Sa ating buhay, walang iba kundi ang ating Panginoon, no? Naroon din yung ating assurance ng kanyang pag-ibig na gayon na lamang, no? 'Di ba? Sabi nga His love is new every morning. Great is His faithfulness, no? Nandun yung kanyang kahabagan, ng pag-ibig niya na laging bago sa bawat umaga, no? Kaya hindi darating sa punto na madedepress ka, no? Lalo na yung iba na halimbawa, iniwan ng asawa, iniwan ng kanyang mahal sa buhay. Kapag ang divine assurance ng pag-ibig ng ating Panginoon na nasa puso mo, hindi ka madidepress, no? Dahil grabing magmahal ang ating Panginoon, no? Yung pagmamahal niya sa atin forever. Hindi siya yung samantala lamang, no? Ang pag-ibig niya sa atin ay magpasawalang hanggan. At ito ay laging bago sa bawat umaga, no? Ito yung nais niya na maging assurance natin. Kaya pagising pa lang natin sa umaga, makakapagpasalamat na tayo sa Panginoon. Thank you, Lord, for your love, no? That is new every morning. Great is thy faithfulness. Amen. At naroon din yung assurance natin na sabi nga, yung bawat panalangin natin, bawat pagtawag natin sa Kanya, tayo ay Kanyang sasagutin, no? Tayo ay Kanyang sasaklolohan. Katulad ng sinabi sa Jeremiah 33:3, call unto me and I will answer thee and I will show thee great and mighty things which we knowest not. No, talagang kapag tumawag tayo sa Kanya, tayo ay sasaklolohan niya, tayo ay naroon na sabi nga ay sasagutin niya, ipapakita niya yung mga kamangha-mangha na sabi nga ni sa hinagap ay hindi mo maiisip na ba ay ganun pala ang kaparaanan ng ating Panginoon, no? At ako personally, nakita ko, no, naranasan ko na ang kaparaanan ng Diyos ay talagang higit sa ating kaparaanan at ang kanyang kaisipan ay higit sa ating kaisipan. At kung titingnan mo, talagang simple lang ang nais ng ating Panginoon na sabi nga yung mga kaparaanan na nanggagaling sa Kanya. Minsan tao na lamang, tayo na lamang ang gumagawa ng, sabi nga, para maging komplikado ang lahat. Pero kapag pala sa Diyos, simple lang, no? Napaka-simple lang. Halimbawa, kapag naroon na nangangailangan ka, no? Simple lang yung paraan niya. Magtanim ka, no? Magtanim ka para ikaw ay umani. Lalo na sa larangan ng ating pagkakaloob, no? Dahil ito'y paraan niya para talagang matest yung ating mga puso na talaga bang tayo ay nagtitiwala sa Kanya, lalo na sa ating mga pananalapi, no? Na pinagtiwala lang naman din sa atin. Maibibigay ba natin ito sa Kanya, no? O sa ating kapwa? Dito tinitest ng ating Panginoon. Kaya kailangan magkaroon tayo ng divine assurance, no? Sa ating Panginoon. Ako nga, ang itinuro sa akin ng Panginoon, naroon na ang pagkakaloob, no? Pagbibigay ng tithes and offering, yung mga pledges, ito yung protection, no? Protection na magiging assurance natin na sa time ng ating pangangailangan, makikita mo yung paraan ng ating Panginoon kung paano niya ipagkaloob ang ating mga pangangailangan. Katulad ng sinabi nga sa Matthew 6:33, that if we will seek first His kingdom, all of these things shall be added unto us. Anong ibig sabihin nun? Oras man yan, no? Panahon man yan, salapi man yan, no? Lahat ng bagay ay kaya niyang idagdag sa atin, no? Kaya napakahalaga nun, no? Dahil sabi nga, ang Diyos, tanging sa Kanya tayo magkakaroon ng tunay na assurance o katiyakan ng katagumpayan, no? Assurance of God's victory and hope, no? Kaya naroon sa ating Panginoon ay makikita natin na ang lahat ng bagay ay may katagumpayan. Walang imposible sa Kanya, no? Minsan ang akala ng tao wala nang lunas, no? Pero sa ating Panginoon, laging may lunas. Amen? No? Yung iba, pag nadapuan ng cancer, no? Nagkakaroon ng takot sa kanyang puso. Kaya
para bago. Kaya imbis na siya ay gumaling dahil naunahan siya ng takot, no, nawawala, no, lalo siyang nangihina, lalo siyang natatalo doon sa kanyang sakit at karamdaman. Pero kapag meron tayong divine assurance na nanggagaling sa ating Panginoon, makikita natin na ang kagalingan ay mararanasan natin dahil ito ay sabi niya, no? He was wounded for our transgressions. He was bruised for our iniquities. The chastisement of our peace was upon him, and by his stripes we are healed. Kaya sa kanyang mga latay, tayo ay pinagaling na niya, no? Kaya anuman ang sakit at karamdaman na yan, no, mayroong kagalingan na nanggagaling sa ating Panginoon. Kailangan lang meron tayong assurance sa ating mga puso na sabi nga siya yung ating kagalingan, siya yung ating katagumpayan, siya yung ating pag-asa. At makikita natin na simple lang. Naalala ko yung sabi nga ay anong tawag dito, yung nakaano nung sa Herbal King, yung iniinom, no? Yung palang may-ari noon ay nagkaroon talaga ng terminal cancer, no? Nagkaroon siya ng terminal cancer na tinaningan na siya ng doktor. Tandaan natin, ang Diyos ang lumikha sa atin. Kaya siya lamang ang may karapatan na bawiin ang buhay na ito na ipinapahiram niya sa atin, no? At nung siya ay bigyan ng taning, nung una, ay naroon na talagang, syempre, lungkot na lungkot, no? Dahil, yun nga, sinabihan na wala ng pag-asa, pero sa himala ng Diyos, no, habang siya ay naroon na siguro nakapangalumbaba siya doon sa kanyang, sa may bintana nila, biglang ipinakita ng Diyos sa kanya yung yung mga kambing na nanginginain, no? Biglang pumasok sa isip niya, bakit itong mga kambing na ito hindi nagkaka-cancer, hindi nagkakasakit? At nagkaroon siya nagkaroon ng wisdom siya o ng direction na nanggagaling sa Panginoon na sundan ang mga kambing na ito at lahat ng damo na kinakain, kinuha niya at hinugasan niya at naroon na sabi nga ay nilaga niya, ininom niya, nagkaroon siya ng kagalingan, no? Kaya yun nga, nagkaroon pa siya ng business, yun nga, yung herbal, dahil naranasan niya yung kagalingan. Kaya makikita natin, simple lang, no? Simple lang yung mga kaparaanan. Ako po, personally, nung ang aming mga anak ay maliliit pa, no? Ay talagang, sabi nga, ni isa sa kanila, wala yung mga immunization na sinasabi, no? At talagang walang nakaranas sa kanila ng ganon. Dahil ang aking pananampalataya, yung assurance ko, ang Diyos ang magbibigay sa kanila ng, sabi nga, kalusugan. No? At nakita ko naman na talagang simpleng-simple lang yung mga paraan kapag nagkakasakit sila, no? Nandoon si Nanay Liliang Sanggoyo, pahihilot ko lang, no? At naroon na paiinumin lang ng mga herbal. Naalala ko nga po nung si Shelem, nung maliit pa siya, laging umaano yung tiyan niya eh. Lagi siya nagkakaroon ng trouble sa kanyang tiyan, no? At ang gawa ko lang po noon, no? Dahil siya ay dumedede sa bote, sa gabi, bago siya matulog, talagang ang gagawin ko, magsasangag ako ng bigas, no? Sasangag ko, yung parang gagawin ko na siyang kulay brown, no? At pag medyo brown na yung bigas na yon, lalagyan ko ng tubig na pag kumulo na yon, yung papatayin ko na. At yung tubig, sasalain ko na yon. At alam nyo, yun yung pinadedede ko sa kanya sa magdamag. Si Shelen po noon, basta madikit lang yung chupon sa kanyang labi, ay talagang kukunin niya na yung kanyang dede na yun, uubusin niya, no? Kaya kinabukasan, tapos, no? Nandun na-resolve na yung pagsama ng tiyan niya, no? Kaya purihin ng Panginoon, napakasimple yung mga paraan, no? Dahil ang Lord nga ang magbibigay ng wisdom, no? Siya yung magbibigay ng instruction at direction sa atin, no? Kaya pag tayo ay mayroong tiwala at may yung assurance na
nanggagaling sa Kanya ay talagang, sabi nga, ay tatanggap din natin, ipapamuhay natin. No? Kaya purihin ang ating Panginoon na sa mundong ito, bagamat talagang marami tayong mararanasan, ang nais ng ating Panginoon, yung divine assurance na nanggagaling sa kanyang mga salita ay tago natin sa ating mga puso, no? Yun yung ating panghawakan, yun yung ating naroon na sabi nga ay maging takbuhan ang kanyang mga pangako. Dahil siya ang nagsabi, ang langit at lupa ay lilipas, ngunit ang kanyang mga salita ay mananatili magpakailanman. Meron tayong assurance sa kanyang mga pangako, no? Ito yung mangyayari, makapangyarihan ang kanyang salita. Kaya ito yung ating pong panghawakan. At kapag naroon yung divine assurance sa ating mga puso, no? Yun nga, una, hindi tayo matatakot, no? Hindi tayo matatakot. Ano man ang mangyari, no? At ang pangalawa, magkakaroon tayo ng, sabi nga yung, mararanasan natin yung kapayapaan na nanggagaling sa ating Panginoon. Tandaan natin, sabi nga, minsan, na yung ang ano ng mga doktor, ang talagang pinanggagalingan minsan ng sakit at karamdaman, mga stress eh. Ibig sabihin, wala kang kapayapaan. Pero sa Diyos, kapag naroon yung assurance mo, may kapayapaan ka. Ano man ang nangyayari, ano man yung nararamdaman mo, nandun lagi yung kapayapaan na hindi ka iiwan, hindi ka pababayaan ng Diyos. O kaya kahit na natural calamities pa, no? Ang mga nangyayari, hindi ka matatakot, no? Dahil may kapayapaan na nanggagaling sa ating Panginoon. Naalala ko nung kami ay nadatnan, no? Naranasan namin yung malakas na lindol nung kami nasa Mindoro noon, no? Wala man lang bahid ng takot ang aking naranasan, no? Ang naging panalangin ko lang nun Lord, into your hands we entrust our life, no? Nandun lagi ng katulad ng ating Panginoong Jesus nung siya ay nandun sa krus ng Kalbaryo, no? Ito yung naging panalangin niya sa lahat ng hirap, sa lahat ng sakit na kanyang pinagdaanan. Ito yung kanya isa sa 7 last word na sinabi, Father, into your hands I entrust my life. Dahil talaga namang karapat dapat lang na ipagkapiwala sa Diyos ang ating buhay dahil siya ang may likha nito. No, katulad ng ating nabasa kanina. Siya ang may likha. Siya yung humubog sa atin sa sinapupunan pa lamang ng ating mga magulang. No? Kaya makikita natin na sabi nga ay meron tayong kapayapaan. The peace that passeth all understanding. Yung kapayapaan na sabi nga ay hindi mo malirip o hindi mo maunawaan. Bakit? Na kahit nagkakagulo pa dyan sa paligid mo, no? Kahit na napakatindi ng sakit na nararamdaman mo, hindi ka natatakot, nandun yung kapayapaan sa puso mo. Nandun yung patuloy mong pag-aangkin ng mga pangako ng Diyos na sa kanyang mga latay. Ikaw ay pinagaling na, ako ay pinagaling na, no? Kaya ito yung mga bagay na ating makakamit kapag tayo ay may divine assurance na nasa nanggagaling sa ating Panginoon. At higit sa lahat, kapag naroon ang ating divine assurance, no? Ay pag natanggap natin yung mga katiyakan na yon, may tagumpay. Amen, no? At ang sabi nga ay isasama niya tayo sa parada ng tagumpay. Kaya makakapagpasalamat tayo, no, sa lahat ng bagay na dahil ano man yung ating pagsubok na daanan, tribulation man yan, ang sabi dun sa binasa natin kanina sa John 16:33, be of good cheer, no? Kailangan magsaya ka pa, no? Dahil napagtagumpayan na niya ang, sabi nga, ang mundo, no? Kaya praise the Lord. Mamamangha ka, no? Ako po personally noon, nagkaroon kami ng mabigat na problema, pero dahil nga nandun yung divine assurance na nanggagaling sa Panginoon na He knows everything, He sees everything, He controls everything, no? Kahit ako, nagugulat ako sa sarili ko. Bakit sabi ko, Lord, bakit excitement ang nararamdaman ko? Imbis na lungkot, imbis na galit, no? Hindi ka makakaranas ng ganon. Ang mararamdaman mo, excited ka dahil alam mo na may gagawin ang Diyos. Amen? Kaya purihin ang ating Panginoon.
no? Sa talatang iyon, sa John 16:33, pagbulay-bulayan natin yon. Ang sabi nga, in this world, you shall have tribulation. May mga pagsubok, may mga testing, may mga challenges. Pero ang sabi ng Panginoon, be of good cheer. I have overcome the world. Amen? Katulad nga po noong bago mag-anniversary, naku po, ang dami pong mga negative na naroon na natatanggap kami, no? Merong mga negative na mga nangyayari, pero sabi ko nga nun ay mayroon lang himala na gagawin ng Diyos, no? May gagawin siyang maganda, no? Kaya sa ating mga buhay, kung meron kang pinagdaraanan, be of good cheer. The Lord, no, has overcome the world, no? Naroon na yung tagumpay na nanggagaling sa Kanya. Kaya, purihin ang ating Panginoon sa gabing ito. Wag nating hayaan na yung ating divine assurance na yon na nanggagaling sa Panginoon ay mawala sa ating mga puso. Dahil ito lamang ang magbibigay sa atin ng tunay na tagumpay sa lahat ng laban ng buhay. Amen? Kaya tayo ay sama-samang dumulog sa harap ng ating Panginoon. Hallelujah. Father, in the name of Jesus, salamat po sapagkat katulad ng sinabi nyo sa John 16:33, that in this world we shall have tribulation, but we must be of good cheer, for you have overcome the world. Salamat sapagkat ang Diyos na aming nakilala sa isang malalim, personal at biblang paraan ay Diyos na nagtagumpay, maging ang kamatayan ay pinagtagumpay na. At Lord, bagamat kayo namatay, kayo nabuhay na magmuli, nagpapatunay o Diyos, hallelujah, na ang tagumpay ay ipagkakaloob nyo sa lahat ng magtitiwala sa inyo. Pagpalain niyo po ang bawat isa at sino man po ang mayroong pinagdaraanan, may siliranin sa pagkakataon na ito, kilala niyo po sila. Father, I pray, O God, Lord, hayaan niyo po ng inyong divine comfort, ang inyong divine strength, Lord, hallelujah, ang divine assurance, Panginoon, ay ilagay niyo po sa kanilang mga puso't isipan, O God, upang ang tunay na katagumpayan ay kanila pong maranasan. Maraming pong salamat. We have a victorious God. We praise you, we bless you, we adore you in the name of Jesus. Amen and amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating Panginoon. At pagpalain po tayo at maranasan natin ang tagumpay na nanggagaling sa Kanya. See you all sa susunod na Thursday po uli, no? At makakarinig naman tayo ng bagong kapahayagan dahil may bago po tayong tema ngayong buwan ng Hunyo, no? Nakaka-excite po ang ating bagong tema na kung saan ang sabi doon, ay Lord, I want to see. Maraming bagay ang ipakikita sa atin ng ating Panginoon. Kaya pagpalain ng Diyos ang bawat sa atin. God bless us all. Good night and God bless you. Amen. Praise the Lord.